pa.
natin eh. Ha? Medyo marba ng bagya. Wow! Love it! Ay ba? Wala pang kama. Kasama ko na yung baka.
Nakaset na kayo, sir. Yan, malaki yan. Nakapalamid ako kasi pinanong mo na dyan. Nakakilala kayo ba? May photo kasi tayo balik. Kaya, ano ako? Tatanong mo nga ako dito kasi bago. Hindi mamaya. Ano bago?
Dati na ikaw yung, Ay, ngayon, ikaw yung bago, nakita, balik. bago lang sa mukha ko, sa paningin ko. Arte, ano ba? Hi, shout out. Ay, Jay. Shawat. Oh, galing-galing talaga ni Jay, oh. Ayan, yan. Si Jay ngayon ang mag-serve. Tignan natin kung papasok o hindi. Ayan, posisyon. Ayan. Tapos tinira, papaluin. Right. Oh. Ay. Sorry. Ayan, sorry. Nilaga lang ako kung sa birthday mo. Di ba ngayon birthday mo? 29 pa, baliw. O di, ganon. Then, char. Kailangan magpapatay na lang. Iisip ko. My good. Hindi ka ng sponsor sa video. Naku, ay. Wala yun. Walang ganon, pandemic. Nagbibigyan ko lang ng isang daan. Ay, ka pala si Rabia? Di ba ito? Di ba siya? Natawa na Rabia? Ay, pinalo. Ay, grabe talaga si Mikey. Ayan, si Mikey po yon, si Mikey yon, ha. Nananakit yan. Mikey. Hi. Hi. Say hi to the camera. Bala, nagpa-vlog na ako, sige na. Oh. Grabe, intense talaga to. Oh. Yun, intense talaga. Sana all katulad niya, oh. Sana all. Wow, galing mo, no? Galing mo yung may-ari na itong video. Smasher. Yun lang. Galing. Kuya. Paano po yun? Uy, galing. Third set. Third set. Ay, kasundo mo. Strategy. Nag-uusap ng strategy. Siyempre, third set yan. Galing nun, mabilisan. Yun yan. Ano ba yan? Mahirap mo gawin. Tapos, Oo nga eh, tapos may... point na lang. Oh, sige. Wala na, may score na kanina. Yeah. Galing na to, oh.
Sila nga rin sinasabi. Nandiyan ka na yun. Ay. Oo eh. Napunta ko kayo. 4. Out! Sino? Hoy, sayang. Shawat, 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 shawat. Shut out. Hindi. Shut up. Shut up. Shower. Shawat. Shararat. Shararat. Chararat. Shararat dun. Ay, ang galing! Ano po yan? Minot. Capsule. Dalawang capsule. Wala naman oh. O, pinaglalaruan naman. Yung return. Parang gusto ko na. Parang gusto ko na naman. Awit. Andun mo. Hindi mo narinig ka dito. Hindi ako mag-move on doon. Ayaw nga pala! Go! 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 Watch na lang sa akin. Order na daw kita. Order na kita. Coffee jelly sa akin. Okay.
Ay, kayo tayo Tiningkilwan. Kasi 20 years lang yung campaigns pa. Yan po yung nagkakarap. Kain na, ayun ako. Kaya ako kakakit ko na, niyaya ko na magsalita. Ayun nakakit ko. Saan yun? Makamangalang ako nga diba? Niyaya ko. Highlight.